My dear brothers and sisters in Christ, doon po sa isang parokya pinanggalingan ko, meron isang babae maganda at walang gustong manligaw sa kanya dahil 5 na ang naging asawa niya at lahat namamatay. Kaya takot silang ligawan siya, pakasalan siya, dahil baka yung kaaning mamamatay din. Dito po sa gospel reading natin, meron 7 magkakapatid na lalaki. Nag-asawa yung una, naiwan ng asawa, walang anak. Pinakasalan ng ikalawa, ikatlong kapatid na lalaki, ika-4, at lahat ng 7 na pangasawa ng babae na hindi nagkaroon ng anak. And the funny thing about this story is that namatay din yung babae. Imagine, napangasawa niya yung 7 lalaki. In the end, sabi ng gospel, the woman also died. So they put a question here. Kanino magiging asawa yung babae pagdating sa langit? Alam natin lahat, marami tayong relasyon sa buhay natin dito sa mundo. Meron tayong human relationships. Meron tayong spiritual relationship. And then meron tayong relationship sa Panginoon. Lahat tayo bilang to human relationship. Meron tayong magulang, meron kang asawa, meron kang anak, meron tayong kapatid, meron kang in-laws, katuwagan, manuya, at napakaganda ng buhay pamilya. At napakasarap ng buhay pamilya para paradise kapag may pagmamahalan at pagkakaisa. Pero sa kabila ng paraiso, ang buhay ng pamilya, ito'y may hangganan, may wakasan. Kasi nakakalungkot, sama-sama kayong nabubuhay, masaya-masaya, para nakahay sa galak. Dahil ang ganda ng pamilya nyo, nagmamahalan, nagkakaisa. Dumating ang araw, natuklasan, meron pa ng cancer si Mami, stage 4. And after 9 months, she died. Nakakalungkot. Para ba death shatters the paradise in our family. At alam mo natin lahat ng relasyon may pagbuwakas. Hindi lamang sa oras ng kamatayan. May kumpisa ang momento, may kisama ka, may kaya kayong naglo, may nagulda, may makisawa na, may nakwan ka, ikay mo na may sawa, then may byuda ka. Balik ka sa number 1 sa isa. Kaya napakalaga na hindi lang relasyon sa pamilya o human relationship, mahalaga po yung relasyon natin sa Panginoon. At saka yung spiritual relationship natin, brotherhood in Christ, yung kapatid natin sa Panginoon, yung kapamilya natin sa parokya. Hindi lang sa pamilya, kundi pamilya sa parokya at ang relasyon natin sa Panginoon. Mamatay man ang asawa mo, pag-byuda ka man, may barkada ka naman sa parokya. Kabilang na naman sa organization, nakakapaglingkod ka pa rin sa parokya. Kaya hindi natapos ang buhay mo nung namatay ang asawa mo. Hindi natapos ang buhay mo nung nag-asawa yung mga anak mo. Dahil meron kang ibang kapatid sa pananampalataya. Ang parokya, ang sarap, our brothers and sisters in Christ. Kaya nga ako nagagalaki. At home tayo sa parokya. Ang saya-saya para inahanap mo, sana, bukas na, sana, misa na, para makapunta ka na ulit sa simbahan. Kasi we are one family. Meron na namamagitan na pagmamahalan sa atin.
So, my dear brothers and sisters, nung po na-distin ako sa isang parokya, first day of Mass, I woke up early, 5 a.m. Nasa simbahan na ako. Doon sa huling buwan, malapit sa Paskol Mayor. Medyo dim light na yung simbahan. At tinignan ko yung mga nagsisimba. Nagtaka ako. Kasi magkakanta, makatulog lang, matpangbahay ng tao, matpang dalaga, matpang biyuda, ang buong matpang pakatupod-tupod. Pero sabi ko, yung mga tradisyon na ko dito, yung mga Pharisee tribe, matatanda. Medyo horror pa dating, madilim-dilim. So, later on na-realize ko, kapag wala tumanda ka, nag-byuda ka, matanda kang bayang tao, matanda ka, utang matwara ka, kailangan limutuntaran nung nagway mga Ginoo. Your faith will bring you to the Lord. Kasi may byuda na ka eh. May byudo ka. May kasama na rin anak mo. Hindi nung kaya maging balik. Pantunan mo yung aking Ginoo. Pantunan yung puso mo yung aking Ginoo. All relationship will come to an end except our relationship with Jesus. That will remain forever. Nagsisimula sa mundo, nagpapatuloy hanggang langit. Yung relasyon natin sa laman, nagsisimula sa mundo, natatapos sa mundo, it takes another level sa kabilang buhay. At sa kabilang buhay, hindi na relasyon ng laman. Sino magiging asawa ng 7 lalaki pagdating sa kabilang buhay? Dahil ang isip nila pagdating sa langit ay relationship of the flesh. Hindi. It is a relationship of the Spirit. Hindi na laman. Sa yato, sa mundo, may kasal. Kasi sa pamamagitan ng kasal, isisilang mo yung anak mo. Ipagpapatuloy mo ang lahi mo. Pero sa langit walang kasal, dahil wala na yung katawan natin. It is a relationship of the Spirit. Magministura tayo ng mga angel, spirits, at doon wala ng gutom, wala ng sakit, wala ng pagod. Ibang level ng ating buhay sa kabilang buhay. The resurrected body, the glorified body, the most beautiful body. Parang yung original body natin, ibabalik ng Panginoon. Sa kanyang muling pagkabuhay, muling mabubuhay din ang ating katawan. So sa pagdating sa langit, hindi na relasyon makalupa ang umiiral. Ay, sino bang nanay mo sa langit? Sino bang asawa mo sa langit? Sino bang kapatid mo sa langit? Wala na yun kasi wala na yung flesh. Wala na yung laman. Manginibabaw ang relasyon natin bilang mga anak ng Diyos. Nabubuhay tayo sa pagmamahalan. The Spirit prevails. Hindi na yung laman ang manginibabaw. So, dear brothers and sisters, kapag ang isang tao ay na-hospital, dalawang bagay ang mangyayari. Nag-chaplain ako sa AUM. Kapag na-hospital yung tao, dalawang bagay. Uuwi siyang buhay, o kaya naman uuwi siyang bangkay. Kapag siya uwi buhay, ibig sabihin, tinatawag pa siya ng Panginoon para maglingkod sa kanyang pamilya at sa parokya. Kaya kapag bumalik ka, ibig sabihin, kailangan ka pa ni mga Ginoo. Ating ka pang misyon kay pamilya, ating ka pang misyon kay parokya. Pero kapag umuwi ka ng bangkay, ibig sabihin, tinawag ka ng Panginoon doon sa buhay ng walang hanggan, kung saan makakasama mo siya, magpasawalang hanggan. Kaya kapag namatay ang tao, dalawang tanong, anong dinala niya? Wala. Anong iniwan niya?
lahat. Kung meron tayong gagawin pag tayo yung mauna o pumanaw sa mundo nito, ay ang ating pagmamahal. Tingmanwa si Karagol Puso, Kinyato, Singkalago, Singkasanting, Singkakwalpa, Singkasanting Pimanja. Pero sa langit, Singkaragol Puso, Singkaragol Karana, Singkaragol Lubod, Singkaragol Kawabato. Yung nangyayari sa langit, the powers of the Spirit, not the powers of the flesh. Kaya nga po, meron isang tao nakapamasyal daw sa langit at sa impyerno. Ba? Nung sumilip siya sa impyerno, din tao kayo impyerno payaglanan. At din tao yung bato, mataba naman at makatimang naman. Bakit? Kasi sa langit meron piyesta. Sa impyerno meron din piyesta. Lahat sila meron isang isang kutsara tinidor. Pero habang ang tinidor nila, isang metro. Hindi ganun eh. Ang tinidor natin ganun lang eh. Siguro mga 6 inches. Tinidor kutsara. Okay. Pero sa langit at lupa, tinidor kutsara, tigis ang metro ang haba. Ngayon, nakita niyo yung mga tao sa impyerno, payat. Kasi nung kumakain, wala na kasi kutsara yung malumputan. Dahil sumusubot pa. Kasi matakot na. Tunggal na yung kutsara sa lupa na subo na yung nasubo. Hintay kayo na yung buto. Kita. Pero sa langit, nagsusubukan. Kaya nung gagamitan yung kutsara para isubo na yung malumos na kutsara, subanan din kaya din. Kaya sila magkakaba, busok match. St. Pierre, Diyos mo pakapayag na, karalapangan, kasi masyado lang mga sarili. Sa langit nangibabaw pa rin ang kabayan, ang kagandahan ng loob, ang pagkinala sa ating kapwa, awareness of the other people. Pero sa impyerno, yung sarili lang nila ang iniisip nila. So, my brothers and sisters, kung tutusin, ang kayamanan na gagawin natin ay ang aming kapwa. Ang pagmamahal sa ating puso, yun, walang katapusan yun, magpapatuloy yun. Matatapos ang relasyon natin sa laman, pero magpapatuloy ang relasyon natin sa puso, sa pagmamahal. Our spiritual relationship will never die. Our love for one another, our concern, our good works, our care for one another, mananatili yan. Mahal sa katawan natin sa lupa. Siguro sasabihin nila, ay dahil silang magaganda, dahil ang makwalpa. Lugar ng santing mo, inupas. Lugar ng balat mo, may lasunod yung gabo. Lugar ng kayamanan mo, may nakuha. Sana sabihin nila, dahil ang malugod, dahil ang mahayang katao, dahil ang mapanyaw, dahil ang mapanyimba, dahil ang mapangatili. Yun ang mga bagay na hindi naanas. Because life is good, check. Life is great, check. But the end of life is not the great. Para sa Vietnam, doon sa buhay na walang